What's up guys? Before ako magsimula sa aking bagong nabili para sa aking YouTube. So, bago buksan to, aking camera, 4K camera. Salamat sa mga nagpunta, sa mga tamsak ninyo na malaking bagay sa akin. Saka shout out na rin sa mga hindi pa nakarating, na parating pa lang. So guys, ito na yung nabili ko. Ayan. Yan yung front camera. Ito yung monitor pala. Ayan. Ayan, ito siya. Ayan, 16 megapixel 4K camera. Pwede sa wifi. 30 meters ang lalim. Waterproof. Ayan. Meron siyang angle degrees. Ayan. Meron siyang Bluetooth at cable USB. So ayan siya. Ayan. Kung gusto nyo umorder, dito lang. I-upload nyo lang sa inyong Google Play, sa App Store. Ayan siya. So ayan. Magaganda. So isa pa, ito pang nabili ko kasama niya. Ayan, selfie stick na GOSMART. Ayan. Ayan. Ayan guys. Pwede sa GoPro. Ayan. So alam kong excited na kayo. Huwag natin patagalin. Let's get started. So, buksan natin guys. Patagalin. Tanggalin yung kanyang natin. Kasi guys, accessories. Ayan, dami. Yan, may clips. Ayan. Yun, may extra. USB cable. Yan, yung strap.
ngayon, ang ikisipin ko ngayon, paano pagbuo. Ayan. Napakaliit niya guys. 16 megapixel. So ang accessories niya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 guys. 15 ang liit nito. So ang kasama accessories sa loob 15 pieces. Guys, ang problema ko ngayon kung paano ko buuhin yung mga accessories na ikakabit dito. Ang dami noon, pero we will try. So guys, where's my camera? What in the box? Camera. Now, ito na siya. Yung stand, so siyempre kinuha natin dito. Ayan, may natitirang ayan, selfie stick, so yung extra accessories. Ayan. That's pagtanggal guys, pipisilin lang yan, tapos itutulak. Yun, so natitirang stand like that guys. Okay guys, this one the arrow. Ayan, may isa pang arrow. This one, ayan, going up. So like this one. Opa, ayan guys. This guys, this is I will remove from the box. Ooh, this one. This one guys, very small. See? See? Can you see that? See? This is for USB charging. This is for the battery. Box guys of the tiny camera. Yes, this one. Now I can check if there is a battery inside or not already put in the battery. Oh, there is no battery. The battery. Right? So, there is charge battery.